guys, nandito kami sa Uptown. Ito nilamig boat eh, oh. Ayan, yan, nasa gitna nila. Yan, nilamig yan, oh. Boat, diba? Actually, patapos na kami. Tapos na kami mag-enroll pala. Magpapasa na lang ng konting pasado na kami. Wala man. We'll be right back, guys. Mag-ano lang kami. Mga touch. Yay! Thank you, sir! Thank you, sir! Nababalik. Parang si sir na doon nababalik. Pagka nagpasa ng print. Ano to? Vlog takeover. Napakainit guys. Ano ba yun? Ang tawag di tayo vlog takeover. So guys, hindi pa namin alam sa kami kakain. Hi guys, welcome to my vlog.